brother. Long life.
will now read his word in the head. Sabi ko, what is your secret? I never keep grudge in my heart. Yan ang sabi niya. Ayaw na ay yun, na-offend siya. She never keep it in her heart. Yun ang secret niya. So mga kapatid, ayaw ng Panginoon na tayo ay nagkikip ng mga bitterness. Kulang pa kayong nakasulat doon, wala pa doon yung pride. Wala tayong yung pagmamalaki. Pagkukulang lang yung isang bibig natin. Wala na, di ba? It will never be the same again. So, hindi tayo pwede magmalaki sa kanya. We should shy away from all the things that will grieve the Holy Spirit. And what should we do? First, tanda natin tatlong ay, we should be imitators of God. Gayahin natin ang kanyang character. Paano natin gagayahin? Tandaan natin sa mga character na dala ng Holy Spirit's joy, peace, patience, kindness, goodness, faithfulness, humility, and self-control. Humility. Sabi nga ng unang utos ng Panginoon, if you want to follow me, you must be ready to deny yourself and be ready to take up your cross. This denying yourself is humility to the highest level. Kasi wala tayong may pagmamalangin talaga sa Panginoon. Kasi anytime, we can vanish from this earth. Today, we are here. Tomorrow, we never know. Diba? Kaya, wala tayong may pagmamalangin. Sinasabi, we must be imitators. Yung dalangin pa ng Espiritu ng mga ugali na dapat natin makamutan ay pagnilay-nilayan natin. Pwede natin tanungin ang ating mga sarili. Do I possess this gift? Am I a peacemaker? Dapat nagapagalit tayo ng makayapaan sa buwan natin, hindi tayo taga-sulful. Because the love of God wants to unite us. We must possess the love and joy and peace that the Lord is expecting from us. Amen po ba? So we are imitators of God. Ang kasunod na ay is immersion. We cannot be imitators of God without immersing ourselves in the Word. Because the Word of God is alive and active. It can cleanse us. It is sharper than any double-edged sword. It cuts all the way through where the spirit and the soul meet. Babaybayin niya pati ang ating mga daman-daman, ang ating buto, utak ng buto, lahat ng litig at kasupasuhan. Yeah, the Word of God is spirit-filled. When it says it is sharper than any double-edged sword, it is sharper indeed. Because any darkness that is hiding in our bones and bone marrows and every fiber of our flesh, when the Word of God penetrates, darkness will melt. Ganun po ang pag nilublog natin ang sarili natin sa salita ng Diyos. That is immersion. At ang mga tungay, ito ay ginagawa natin yung mga points for us to remember. Kasi may problema, di ba, yung ating mga inalagay na tinatago natin. We have to walk away from that. So ito yung solution. We become imitators of God, first hand. We immerse ourselves in the Word. And when we immerse ourselves in the Word, our soul and our heart becomes illuminated by the light that the Word brings to us. Amen?
the promise of the Lord that is eternal life, immortality. Dahil our body will be put to rest, but our soul will continue. Our soul will go on wherever we are destined to go back. If our faith did not rust, hindi, ano nga tawag doon sa rust? Hindi nakalawa. Then we will go back. Amen. To the Creator, to the Provider of our lives. Pero kung ang ating mananampalataya ay unang kalawag at hindi natin hindi lumadaloy yung kanyang pagpapanag kung sa pananampalataya na yan, parang gripo. If the ano nga ba yung gripo sa English? If the faucet is rust, full of rust, it is clogged. Even the water that should come from the pipe is pure because of the rust. You will never get a pure water. Ganon po yun. We need our faith to be pure, water-free, no reservation. Amen po ba? Ganon po ang gusto mong ipabatin sa atin ng Panginoon. Kasi sayang po ang ating pag-attend ng gawain na tayo ay kumakain. We immerse ourselves in the Word of God when we are here. Kaya dapat when we immerse ourselves in the Word of God, don't think about what you are cooking in for dinner. Don't think about your meals. Just roll the Word of God in your head. Kasi sabi mo nga, it is a double-edged sword. Don't think about anything. Just keep your focus. Amen po ba? Amen! Kaya po ay talaga magiging imitator ng Panginoon. Yun ang gusto niya. That's the thing that He wanted us to do. Be imitators. We are followers of Christ. So whatever He does, we should follow. Literally, ng kahulugan ng pagsunod. Hindi naman, nagasunod ka na, dito ka, dito yung sinusundan mo, dito ka na dahan, di ba? We are imitators of Christ. And, brothers and sisters, if we try to imitate the Lord in His goodness, know that we will be tested. We will be put to test to find out if we are really living in His Word. Amen. If we are really living in His promises. Hindi tayo pwede mag-faith through without passing the test. Amen ba? Amen. Kasi pag tumahan na tayo mo sa pagsubok, ano ba naman ito? Nagre-reklamo na tayo. Not knowing that the test is our friend. Because that is the way on how He will measure our faith. Pag naipasa natin, grade 2 na tayo, di ba? May mga panahon na sisimplang tayo, but we must be able to lift our hands, to reach out, praise Him, sing to Him, pray to Him, exalt Him. Yes, brothers and sisters. Yung napakaganda ng topic natin ngayon. We must be imitators of God. We must immerse ourselves in the Word. And kung gusto nyo malaman pa kung ano yung mga pag-uugali na gusto nyo makita sa atin, check the Sermon on the Mount. Nandoon yung pinagpala ang mga yes, pinagpala ang peacemaker, taga yung naghahatid ng kapayapaan. Yun ang pinagdoon. Kaya yun ang sundan natin. So, immersion
God. Kahit sa misal man, hindi naman nagbabago. Sa misal man nagkasulat yan, salita yan ang Diyos, parihas ang misa niya. Try to live, roll it in your head, because it will guide you. The Word will guide us. You will never go wrong, because the Word of God is life. I hope that everybody learned a little bit from what we have discussed today. Thank you very much, Pangalan. Pangalan at caring each other's burden. In the name of the Father, of the Son, and the Holy Spirit. Hallelujah, Lord God. Bring social need in every situation. As it is in heaven, give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen.
John 6, chapter 41, 51. John 6, 41 to 51. Are you with me, sisters and brothers? Amen. The people was coming from the mouth of him, because he said, I am the bread that came down from heaven. So they said, this man is Jesus, son of Joseph, isn't he? We know his father and mother. How then does he know, say that he came down from heaven? Jesus answered, stop grumbling among yourselves. People cannot come to me unless the Father who sent me draw them to me, and I will raise them to the life of the last day. The prophets drove everyone be drove by God. Anyone who hear the Father and learn from me, come to me. This does not mean that anyone has seen the Father, yet he who is from God is the only one who has seen the Father. I am telling you the truth. He who believes the eternal life, I am the bread of life. You ancestors ate manna in the desert, but they died. But the bread that comes down from heaven is of such a kind that whoever eat will not die. I am the living bread that came down from heaven. If you eat this bread, you will live forever. The bread that I will give you is my flesh, which I give so that the world may be. Sisters and brothers of Christ, the gospel of the Lord. Okay. I was just talking this afternoon to Sister Nakupating siya muna magpalit sa akin, pero when Sister Roy told me it's too late to ask you to replace you. Sabi ko, okay. Pero sabi niya, your voice is still getting good. Continue it. Kaya kanina po, kung ako po'y nagsalita, wala akong narinig, sabi ko, wala na talaga ang process. Wala sa lahat na ang tayo po. So, ang ating topic for today, sisters and brothers, we continue about bread. Bread, bread, bread. Ang ating bread. Merong bread sa bulsa, merong bread sa lamesa, at ang ating bread na tinatapik sa araw na ito ay buhay na tinapay. Hindi lang siya nagbibigay buhay, kundi siya'y buhay. Kaya naniniwala po ba kayo na ating Diyos is alive? Alive! Alive! Thank you.
pala yung ako po yung higay nagigil ko man pa kailan baka ako kumahol. Nasabi ko sa aking sister wife, salamat sa kanyang panalangin, parang niya akong sinusuportahan. Kasi sa totoo lang po, kagabi rin po, nag-overtime ako. Sabi niya, ang pinto ko bukas, sabi ko, trabaho ko kami. Kailangan din natin ng trabaho. Tsaka isa pa, boss ko yung nag-overtime. First time niya nag-overtime. Inabot po ako ng alas 4 ng umaga. Kaya pag nag-isip ko kanina ng umaga, alas 6, quarter to 6, nagpasa na rin po ako. Parang na-request ko rin po. Lumalaban pa rin sa mga kababaro, kami ang mga kababaro, ako ay nagkasala sa ito.
Yan ang pagmamahal na gusto makita sa atin ng Diyos. Amen. Amen. Sabihin mo nang hindi mo tinagapang kapatawad mo at least sinabi mo ang Diyos na pala na palilis ang puso mo. At nagtanong ka na something in your heart. Kaya nga sinasabi siya mo rin kanina, ang sabi ng prayer niya, hindi siya nagtatanim na hindi maganda sa puso kasi makikita niya sa ating itsura. Tingnan ninyo katapit ninyo, di ba kagaganda? Tapos nagwapo? Tapos na nagtatanim ng sama ng loob, marunong ko sila magpatawad. Amen, glory to God. Yan ang isang pinakamagandang hamon sa ating dito na living bread. Sabi ng Panginoon, ako ang tinapay ng buhay. Sini Sister Linda, ang topic na nun, ano sabi ni Sister Linda? Napubulog at hindi napubulog. Di po ba? Kaya ito, tinapay natin ng topic ngayon ay nagbibigay buhay, paghapang buhay, hanggang may buhay. Everlasting life. Amen? Sapagkat naniniwala ko sa Pastor Ned, in the matter of minutes, the matter of time, tomorrow, or the other day, next month, we don't know when we are. Ngayon, malakas tayo, nakapagsayo tayo, nagpupulis sa Panginoon. Ha? Nakinigan natin, nakatanong tayo. But we don't remember how much gonna happen tomorrow. Like Sister Rhea Sheer. Hindi sa pinahinaan ng loob. Sapagkat naniniwala ko lahat tayo pagbalik sa Panginoon. Eh, ang tanong, pagbalik na natin doon, tanggap na ba natin ang living bread? Kasi ang living bread na yan, hindi na ko sinasabi ito sa mga Diyo. Sinasabi na ko sa atin yan. Every 3 years, we have to talk about that. Every 3 years, sabi na, yeah, I hope so. And I pray na our young sa tayo. In that 3 years of him, back again. Now we really accept the living bread in our life. Magmahalan tayo. Yan ang topic po sa second reading. Huwag natin bigyan ng samahang buo, ang banal na Espiritu na sugod ng ating Diyos. Kaya pag binigyan natin siya na, sama ng buo, hindi po siya masaya, may kalalagyan po tayo. Kasi ibig sabihin nyo, hindi tayo siya musulong sa kanusunan ng Diyos. Amen? Napaka-easy. Ang ating Diyos bumaba sa lupa para sa kanyang lumuman yung to love one another, to love your God, to love your heart, to love your neighbors, as you love yourself. Sino ang neighbors natin? Sino ang neighbors natin? Tumingin kayo sa kapatid nyo. Tumingin kayo sa labas. Ang mga neighbors natin, yung mga taong nangangailangan ng ating kalinga. Yung magpatulungan natin sila ng kaunting bagay, kaunting halaga. Napalagay mo sa oras dito, may tatawag mo sila sa buto. Bigyan mo ng something. Ikaw kasi yan ng Diyos kasi dahil sa kaunting halaga na binigay mo. Kahit tayo mo siya sa nakakailangan na sa oras na yun. Ibo ba? Sa ating po, first meeting, sino po nasa first meeting? Ang tao, napapagod. Napagod lang yan.
hindi lang pala pagod, buto pa rin. Kaya pala pag tayo naluluto, at dating sa mga makain, tumili pa ng antero, nagwawala tayo. So, anong ginawa ng Panginoon sa kanya? Ha? Nagpababa ng anghel. Nung nakatulog si kanya, binigyan siya ng pagkain ng anghel. Inisip sa sabi niya, kumain ka. Nakita niya may tinambay. Uminom ka. Natulog siya ulit. Pumuli ka agad, pinakain siya ulit. Uminom siya. Nung siya'y nabusok, ano po nangyari sa kanya? Nakapag-travel siya ulit ng 40 days, 40 nights. Tignan ninyo ang kabutihan ng Diyos. Imbis niya, pag-alitan niya, inintindi niya. Natapag na muna tayo mga kapatid sa ating mga kapatiran dito. One day, one time, lalapit siya sa atin. Sister, brother, may problema ang problema. Pakinggan po natin kung ano mga problema ng lalaw natin sila. Kasi, ay, naku, may problema ko. Wala sa problema ko yan. Nangangailangan sila ng kalinga. They need stress. They need stress reliever. Eh kaso, lalapit pa lang, magsasabi pa siya, ay, naku, sister, may problema ko. Wala sa problema. Na problema ko pa, nandito, nandito. Hindi po gano'n. Entertainin po natin sila. Sapagkat sa mga oras na yan, nangangailangan sila ng kalinga. Nag-aaral niya na dyan. Amen? Pinakain siya. Ay, kung tayo makain, dumang sa tayo na nakilangan ng pagkain. Bibigyan natin ang mapagkain, pero pasapan naman ang loob natin. Hino ko mo humusog yung ating pinakakain. Ito ba? Ayan, ang pinakikita ko rito sa first reading at second reading, sisters and brothers, is about love, pagmamahal. Magmahal tayo kung anong problema mo sa buhay, kailangan mo magdasal, ipanalangin natin yan tayo mayroon sa group, prayer sa group. Nagsisipa tayo, pero natin pa rin tayo ito because we are all blessed. Before I start this boy, my wife asked our congregation, our little congregation, to pray for my brother and sister on it because she knows that I'm feeling weak. Pinanginginan na ko dahil sa aking nararamdaman. Pero dahil sa kanya, hindi ako magpapagalo at sa pagkakalaan ng mga ating kapatiran dito. That's why I'm so standing here in front of you to share the good news of our salvation. Amen? Amen. Kung ako po yung kapalit dito, nakaupo ko doon. Pati. Nasabi ko sa sarili ko, paano ba ang naging lingkod ng Panginoon kung matali ako sa kurente? Pag tayo naman nag-game, ang gagawa ng Panginoon, lahat ng persecution, trial, lahat ng pagsubok na natin sa buhay natin, pero magpuloy pa rin tayo ng lingkod. Sapagkat naniniwala ko sa ating paglilingkod na ito, na we will feel that we will receive the bread of life. Amen? Bawa, sabi na pumunta tayo dito, maliit pa ng ating naintindihan, maliit pa ng ating naunawa, pag inilagay mo sa puso mo yan, sister, sir, brother, it can penetrate, sabi ng sister, Islana, double digits of penetrate to the sa ating laman at buto. Dahil ang puso natin ang tahanan ng ating Panginoon. Pagkala yung pinino natin na hindi maganda, ako na rin makakalaman ang banal na Espiritu. Sapagkat siya na pinagkakilala sa ating Panginoon eh, na pumunta siya rito sa lupa para siya na mag-replace kay God. Amen? See, sister, man, the salvation is God gift to us. Amen? It's a God's gift to us. Our salvation comes with the bread of life of Jesus. Says,
And this bread of life is made with ingredients of forgiveness and salvation and God grace. All God's gifts that were told the benefits to you and I as believers are eternal, that they last forever. Amen. It will last forever. Amen. Yabo, grace is the grace. It's a five-letter word that carries a way of meaning we can fully comprehend in the heart of the gospel. The cornerstone of our faith and the key of our relationship with God. Bread of life.
Yan ang ating marami ng Diyos kung pagpapakot natin masa sa pagpapakot ang pag-angin sa buhay ng tinapagpapakot. Brother, pagpapakot natin na aktif dyan sa Holy Eucharist, sa pagpapakot. Sa ating pagpapakalangan, sa ating pagpapakasal, at pagkasabi ko sa pagpapakot, the Holy Spirit and the Holy Spirit. Amen. Ang salita ng Diyos, yung may siya ang Diyos. Kaya kung parang tayo nagtapasal ng Biblia, nagkikipray yung tayo, nagtanakan tayo, at isa kumain, isa na tulang na pagkain natin na the living bread. Walang mga animals. Kailangan po pagkansin pa tayo ang ating yung pati na ay dalawa sa pagkakit yung gospel at tayo yung pagkakit. Pag medyo nalangin tayo sa gospel, pag-isip-isip tayo, kailangan po natin yung pagkakit yung pagkakit. Kasi hindi po ang pagkakit. Para po yung kapit ng tinaman. Amen? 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 Ipulang talaga ang pagmamahal natin. Di lang sa bawat isa, kundi sa ating pagkakaroon. Amen? Ano na ngayon sa mundo? Sa China, sa Pilipinas, puro ba? Kasi wala na tayo pagmamahal sa ninyo. Isa po tayo sa mga ang Diyos ang kumuha ng mundo. Pero tayo ngayon ang itchar kong creation of the world. Hindi po ni structure of the world. Amen? Amen. Kailangan mahalin natin ang ating kapagawin niyo. Kahit ang mga mga sa Pilipinas, magsabay natin yung mga sa Pilipinas, huwag kayo magpapalang ang pasalan mo sa saan. Huwag kayo yung kapagawin niyo walang mga puno sa Pilipinas. Because the government is really giving us and waking up everyone of us, that is really big changes in the world. Kailangan natin ang pagmamahal, hindi lang sa atin, ang kapatid sa ating pagkasal, hindi sa atin, sa buong mundo, we need to love the world. Amen? Amen. Take care of the world kasi dito po tayo nakatira, dito tayo humihinga, dito tayo nabubuhay, at kailangan natin ang mundo ito. Hindi lang tayo kaya ating masusunod ng mga inyong. Amen? Amen. Lord of God. Sisi sa Lord. We can all say the Lord was with God and the Lord was God. We can get enough spiritual food by going to the church only at Christmas or Easter or special occasion just as wedding, funeral, baptism or confirmation. Jesus the Father, our spiritual hunger can only be satisfied by regularly studying God's Word. See? To satisfy, we need to study the God's Word. Regularly studying God's Word and applying it to our life. Di lang po tayo basa ng basa, salita ng salita, faith or action is, pay to them the affirmation. Amen. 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 Kaya kung si Kristo ang matamahan sa atin, kailangan si Kristo ang makikita sa atin. Amen. Amen. And finally,
trust and service. If you and I grounded in Christ's unconditional love, we are free to live like Jesus and love and serve others. I am the bread of life, said Jesus. Whoever eat me have everlasting life. Salamat Panginoon. Natas po ito. Mga kwa.
Congress, sa Council, pinatatulungan niyo siya, Lord. Thanks, Brother.